Mamangha at matakam. Tahanan ng refreshing views, ating papasyalan. Hi! I'm Erica, your sister traveler. Tara na at samahan niyo ako sa ating biyahe this weekend sa area Asenso, Asingan. Kailangan po may technique siya sa paggatas ng talaba. Nakikita ko lang po siya sa bukid, pero ngayon na-try ko na pong sumakay. Hindi na po kayo! Dito lang yan sa biyaheng Pangasinan! And my heart still beats in time. It's gonna be Simulan na ang pasyalan! Kailangan pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kailangan tuklasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kailangan pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kailangan tuklasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy.